Tingin tayo ng mga kahoy. Medyo mahal dito. Dati kasi mura lang. Ano ka na? Pila? 16 na, 39 na raw. Ka na. Pang nice kay pang para sa cabinet pang drawer na. Kit kay pang doon 69 at ano na 5. Dila ganini. Dila na. Ha? Gaan gino. Ang haligi ba? Ayaw na yung murang magkuhan. Ano na may sana pang mga skillet. Ano ba? Ayun na. Dito tayo sa guys. Tingin tayo ng mga kahoy. Mura na siya ito isa? Pila apa? Utso? Utso, okay ra. Ha? Para na lang. Utso lagi kata saktor ni sa problema nimo kay ang ibabag. Kana mo ibabago? Di saktor dai. Kanira pwede rin kay putlong nam gyapon nato. 4-4. Kuan. Kani pila ni nga ni sir? 65. Isa? 65 ang bugkos o isa. Wala tong binugkos ninyo nga katong kuan. So ito na lang yung bibilhin natin guys, itong ganito. So, ayan siya guys. Dami dito, medyo mahal lang guys. Hindi kagaya dati na Yan, medyo mahal dito. Dati kasi mura lang So, dito tayo guys. So ayan guys, tapos na tayo doon. Hindi pa pala tapos, pero pupunta muna kami doon sa Unitap kasi bibili kami ng para sa mga nails. Basta yun. Pakita ko sa inyo mamaya. Tapos, Diyos ko, kahoy pa lang yun, 700 plus na, di ba? Dati pag bumibili kami ng kahoy, ang mura lang Ngayon, ang mahal-mahal na. So, babalikan lang namin yun doon kasi bibili muna kami. So, mga paano lang. Dito tayo guys. Gud ang mga lansang-lansang. Layo ka na. Pila? 16 na, 39 na raw. Ka na. Kanawa daw. Kira? Bibili tayo nito sunod. Kanilang gabas pa ngo? Pwede. Pwede? Kanina ito dito peta niyo, bilay. Sunod na. Sunod na. Mamagwagkuhan ka. Yung mga kamagsiminto ato. Ano mo rin pala? Rick ba Rick? Kaniyo? Para sa katungkuhan ba? Asa ilahang para kuan. Ano ba? Mga wire. 29 to 25. Kaniyo? May mga gagmay pang 29. Wala man tumoy. Ano na Di na maugot. Gapo na. Pangkuhan sa blackheads. Tani. Ang dami dito guys. Kompleto dito sa Unitap. Ito 35. Ano to? Dito ito palit pang nice kay pang para sa cabinet pang drawer knob. Nakakit guys. 29 lang. Dito kami bibili. Pag nakagawa. Kit kay pang doon 69 up ano na 5 na. Cute. Ito din 69 pesos. Meron din puti. Diba? 69. Ganda. Bongga.
Yung ka na. Para to sa ano, bala sa... Circle, wara? Hindi yung circle. Dito guys, oh, malalaki yung ano, 89. Ito may doorknob. Mura lang. 249, oh. Diba? Ayun. Bongga na guys. Ayun, si Papa. Bila ganin ni Bro? Ha? 200? Size ni kata? Wala 5 lang. Ito. Para sa size ito? Kana. Uy, tabang mga langit. Sige na, sige sa kinangin. Pila na? 200. Dito guys yung kahoy. Ano to? Iya ka na. Ayun. Ito yung nabili natin guys. So, tapos si Papa ayun. Kinuha yung mga kahoy dun sa kabila. Tingnan niya. Ayun guys, sinakay na namin doon. Ay, blurred. Teka lang. Sinakay namin doon yung kahoy. Kasi hindi namin nasakay sa jeep, so dyan na lang. Ayun. Pero bayad namin dyan guys, 100. 150 nga yung hiningi. Buti pumayag sa 100. Sunod lang kami. Natatakot lang ako baka mahulog yung kahoy. Not just drama, mermaids, this is raw. James is funky, funky, and then take it, but in action, ik ben daar steen, in that time we love, through all the share, I love, wait, sky, leave it. Hello guys. So ayan, nakarating na kami. Kanina pa kami dumating, nakapag-lunch na kami. So ayun, pinunta yung yung pinasakyan namin ng kahoy. Ayun, kanina pa siya dinrap niya dito. Sana pala dun sa kabilang bayan ng pinadrop. So, hindi ko alam, hindi na nagpo-focus itong camera. Ayan. Ito yung nabili namin kanina sa Unitap. Bumili kami ng ganito para to sa gate. Ayan, 45 pesos. Malaki na siya. And ito para to sa na gagamitin mamaya yung mga screw. Ayan, 29.75. Then ito yung mga binili ni Papa kanina. Ayan, malalaki siya. And then isang ganito na maliliit ata to. Ayan, tapos bumili din kami ng ganito, 169 pesos para sa motor. Kasi nasira yung ganito namin. And meron kaming ganito, hindi ko alam kung nawala kasi minsan nilalaro ni Hagrid yun. Kaya kanina nang hiram kami sa kapitbahay para pang lang sa kahoy, pang gagamitin. Tapos ito, bumili kami kanina. Ayan, lang to, 39 pesos. So, pag nakita namin yung isa, dalawa na sila. So, ayan. Tapos yung kahoy, mamaya pakita ko sa inyo. So, ayan.